Sorry. Woo! 100. Nagdaan nga ta sada. So this is it mga ka-team. First time na mo makakalabay aning mura matalang kitawag nilang diversion road. Pagbalagi o mag sigig uwan prone sa landslide. Tabunan doon hindi magado diri ah. Woo! Nadra ba? Look at that. Luto no? God man! Alright, pasaka ang buwan. Panaog ang haring araw. Yung pag-init eh. Chok, oy! Takpan na kami na ako daw, Chok. Magsalam. Alright, what is up mga ka-team? Good afternoon sa inyong tanan. Welcome back sa ating YouTube channel. If you are new to this channel, please do consider subscribing. Hit the notification bell button para every time na namin bagong upload, isusa ka sa mga update. Alright mga ka-team, today is Huwebes holiday. So together with my lab, muad to taog Mount Kaningag sa Pintuyan sa Leyte. Alright, it's 2:23 PM. So nagkasabutan lang nga mo to. Agatong mga kauban is sila Wela. So tuwa na sila, nakuna na sila. Kay kami ni Wela is gikan pa mi nagpa-change oil na red and nagpa-full tank. So we're good to go to Mount Kaningag sa Pintuyan. Alright, see you there mga ka-team. Alright, by the way, shout out sa Munation member na si John Cruz Palugod. Shout out sir, and kang Ma'am Gandang RC. Thank you sa suporta. Alright, konting push na lang sa atong YouTube channel mga ka-team, and think to able to apply for monetization. Alright, shoutout sa mga ka-team na to nga taga Pintuyan, Southern Leyte. Kita-kits. Yung stickers na to is available na. Shoutout sa tanaming suporta sa Team Jamelin, sa mga solid supporters, friends, relatives, families. Alright, thank you. Shoutout sa inyong tanan. Here we are again, Team Jamelin on the road with Red Aerox ang helmet. Also, shoutout sa atong bestie from Bohol Lady Riders Club, ang Bestie MM. Alright, hopefully soon okay na ang panahon makabiyahe ni my love diha sa Bohol. Suloy na together diha sa Bohol. Alright, so hopefully unta mamayo na ang panahon. Katugon ka? Lutam view diha, view. Hopefully dilimuwan karon. Alright, para nindot tagatong lakaw atong picture taking sa Mount Kaningag. So by the way mga ka-team, I will make this clear lang. Nagang nangutana if katong gipost namo ni my love na full sublimation na jersey namo sa katong white nga Team Jamelin is klaro lang nako. So kadto si Jai is nagpahimo mi adto 4 pieces tag sa mi ni my love and usa sa ijang manghod, which is agamong usually kauban kanunay if namin mga travel kay si mo cameraman, meaning bakante ang usa, which is ang plano namo ni my love is iparapol to soon. So sa kato mga nagutan na o panghatag ba or baligya. Alright, so to ay usa bakante to si Zamo tayo among iparapol
abang-abangan no mga ka-team kung unsay atong mechanics para atong raffle, alright? So soon sa among Facebook page mo mag-announce lang may o unsaon to sa mga mechanics para maka-appeal sa atong raffle, which is pwede mo mudaog atong full sublimation nga jersey, which is nindot kayo siya. Picture si Red, ato si Red sa loyo ato. And may ka-team, alright? So nindot to siya nga jersey mga ka-team, alright? Larga na ta, alright? So first stop. Ano yung money mo log? Balik dyan na. Alright. Okay, bawang sa nilugar pero stopover sa Mini Lab 3 kay gusto si Jamu palit o candy na itaw. Palit sa candy kay medyo katugon. Alright. Nara. Tamis man. Kuha na lang ko, fita na lang ko. Katugon ka? Ha? Nampag nga lagi ng wifi ninyo. Kaya pa chewing gum kaya rong usap-usap ka. Duta eh. Bye na. O bye lagi deh. Stiga eh. Di mga kuan man din niyo. CRF. CRF TFX Honda Click. Alright. Janep Sliluan brand. Yeah. Let's go up. Sugmun guys, Sugmun. Alright, mana ni katong giado nilang kalsada. So, mana giado kalsada dito sa Tagikan. So, mo nagdaan nga kalsada. Oo, kana. Oo, gibag ko ba dyan eh. Kaya ang tuktok ko dyan dito, tuktok ng likoon. Wala pa. So this is it mga ka-team, first time na mo makalabay aning mura matay na kitawag nilang diversion road sa Saddle. Kaya katong dito speakers ganina is parang tarikado likoon nga sa kaon nga saniba, right? So kung imugtahan nila matalin ni katong gikubkub nila kipikas ni nilang kwan para medyo dili siya ingon. Ha? Tuba lagi o mag sigig uwan prone sa landslide tabunan doon di magado diri pero yun ay woo ha
Alright. Alright, so medyo di na siya tarik kaadyo. Tarik kahapon pero di na kaadyo. Goods na. Dahil sa katong dito ni sauna. Nadra ba? Look at that. Nada. Ito pangaliyo ang pagino. Diba? Pulba ka. Bintahan na ron, di ba? Mawalan. Duta, no? Wow! My God, man! Sobrang tarik. Ano na kasi kabisan hanggang. Labi mo. Ano na nagkulang na? Juta. Bakpakan ulit. We are here. We are going up to Mount Kaninyag. Mga ka-team, we're safely arrived at Pintuyan, Southern Leyte. So at this moment we are going to Mount Kaninyag. We're going up to Mount Kaninyag. Pinta. Ito ibaan. Selisyo. Ay, Selisyo sila papa ni. O, di day. Ha? Okay, yeah. Alright, entrance area. We're good, we're good. So, nakasabayan pa nato ang SLSU main nga dance troupe siguro or sa San Juan campus ni. I don't know. Basta na ang taga SLSU. Alright. So kaya makita na to kung sa ilang buhaton diri. Here it goes. Here it goes. Kita nyo na. Kita nyo. 3, 2, 1. Woo! Look at that. The beauty. Woo! Alright. Touchdown. Alright, good afternoon mga ka-team. We are here na sa Mount Kaninyag. And mi nagabot ni Will. Pag-abot na mo pag-uli nila. So, ang mahitabo karon is solo live. Sariling paning kamot picture kaya na ikuan cameraman wa na picture. Wa mo picture. So, and karon day atong tanaw kanang performance sa SLSU San Juan to? San Juan to no? Nga campus? San Juan campus. They are shooting para sa SLSU anniversary ilang folk dance. So dito sila karon nag-shooting ang tanaw na to og concept performance nila. Alright. So mag-start na may picture kay basig mapta na po may gamiwa na po mi ako. Alright. Take some pictures. During the performance of San Juan campus na dance troupe preparation for the SLSU anniversary. Alright, we have done picture taking. So wala lang may picture together nga tarong kawa naman may cameraman ning ulit naman pagutom.
Pero no worries na gutom kinamot sila kang foods nila kananan. And then siguro ang mga cottages dire basta yung nagpalit mo nilang foods is pwede na gamiton. Kanang cottages. Alright. So waton lang na mo ang sunset which is hapit na dito. Tanaw na lang waton na mo ang sunset and then we're going back to Sugod to uli. Alright. Alright mga ka-team, maling time nga mag-abot ang adlaw ta pasawp na and ang buwan pasaka na. Let me zoom it for you mga ka-team. Alright, pasaka ang buwan, panaog ang haring araw. So it's time for us to leave na. Muli na meron mga ka-team, pero Lagi nga na, ano? alright, so stay safe na mo padungali and balitan mo na mo inig makabot na. Alright, thank you. Bye-bye. Pangatagan po Chok ron. Na apa? Chok oy. Sapan nagasugan na madugay Chok. Asa mo gikan? Pintu yan. Right mo? Wah, nuroy rami. Nomor 2? Oh. Salam. Alright, touchdown. So, dili sa human-human. You know the drill. Like, share, subscribe. By the way, thank you sa pag-uban. See you sa next video. Bye-bye.